recipes. Quick reference guide. Mr. Manual. Ayun. Ayun guys. So, tanggalan ng basket. Ini siguro. Kudo. Ana siya. Nung tanggal ako. Then ana. Ay, uban day sila. Guard lang siya. Then ana. Yeah. Yung mga option. Hindi na nakuha ng portion siguro eh. Oh. Ay, ugo. Kaya din? Taas. Hindi siya makapagod. Hindi na mabalik. Cosori Philippines. Tinuro siya legit yun. Okay, so basa natin ito guys. Let's begin. Go! Pagkakita ko naman. Sunod. Tanaw daw. 5 minutes ha? 5 minutes. Ano, wait lang, mata 3. Temp of time, reduce to 5 minutes. Sipiat ka, no? Yeah, i-on, 185. 185, tara to manual, 185, 195. Ano? Nasa manual. Ay, chicken di ay, tro. Oh, chicken. I-press daw, chicken. 115. Okay, okay na yan. So, chicken, 195. Sakto na siya. Sakto. 25 minutes. Okay, play na. Oh, sakto na dali. Mas. Alam mo na tayo kaon. Let's see. I-flip siya. Siya na daw. Pwede i-flip. Okay. Oh, or delete na lang. Flip. Patayin na siya. Ito na. Wow! Sana all! Sarap. Ito na na. Yeah, itong sasawan.
Ketchup lang ko. Abri kayo, ito yung abri. Ay, ko talaga lipstick. Ito na siya. Oh. Abri lang yun. Wow.